Sige. Konting detalye pa. So nilagay na rin mga kornisa. So pipinturan pa palitan ni Madam. Sa ilalim ng araw. Maganda pa yan pag nalagyan natin ng acrylic. Umapaw, Maglagunilya vlog. Pangarap ay sinisilang ng bagong araw. Mga proyekto ng tahanan. Laking project. So marami tayong malalagyan ng modular. Sa bawat hakbang kami magkasama sa pagbuo ng ligaya. Traffic din. Traffic dyan. Stop light yun eh. LV ang dapat abangan. Vlog ng buhay, tower of inspiration. Maglagunilya, hindi nagkukulang. Project after project, abot kamay. Good morning. Sasabi mo. Bakit kita dun eh. Ay, sasabi mo. Pangit mo, ganun. Good morning. Good morning. Andito po tayo sa Tangilig Project mga boss. Ayan, dumaan po tayo galing Baguio. Sa Baguio tayo naturog sa gabi. Okay. So ito na yung kailangan din lagyan ng pintura yung pinagribitan natin. So, mas maganda na siya ngayon. Ano pa ba yung pwede natin idagdag dito? Sige. Konting detalye pa. So magdadagdag pa tayo ng kulay. Parang nakukulangan ako Nakukulangan ako sa kulay natin. Okay. Dito sa So WPC po yan. Ano si JR? JR po. Andun po sa likod. Okay. Okay ito. Okay, dito na tayo sa loob. Ang ganda na. So, kompleto na rin tong sa may kitchen cabinet natin. So, nilagay na yung faucet niya, tapos yung cooktop nilagay na rin. Tapos na-retouch na rin yung ibang mga i-retouch dito. Okay. So nilagay na rin mga kornisa. So pipinturan pa po yan. Okay. Sa kwarto. Sa taas tapos na? Tapos din. Konting na lang dito. Tating sa mga kornisa. Natin dito. Bet din nyo pa binalik to. Mayroon pa kang re-retouch dito. Okay. Okay, dito sa taas okay na po rito. Pag finish na tayo. So tiles na lang po sila. Tiles na lang. So tumagal po tayo rito. Sobrang dami nang i-repair. Tapos paulan-ulan pa. So retouching. Okay. Nalakalagay na rin ng kornisa doon. Pag kornisa na pinalitan na po natin kornisa niya. So pinapalitan ni Madam. Okay. Ayos. Dagdag na lang tayo ng kulay dito sa labas. Kulangan ako sa detalye.
Ito yung roof deck. Okay, so ayan na. Lalagyan na natin ng haspe. Bato-bato yung ginawa nilang bato. Stamp. Ini-stamp lang po nila yan. Ngayon, ang kulay lang ginawa natin, parang beige lang tsaka yung gray. So ayan lang. I-blend lang po natin. So importante kasi dyan yung pagka-brush. Dapat may arrange mong mabuti. Ano, ang ganda na. Tapos gaganda pa yan pag nalagyan natin ng acrylic emulsion. Yun pa yung top coat natin dyan. So yung base nya matte black. Matte black lang po siya. Tapos gray, tapos yung beads. Huwag masyado. Kunin mo yun, yung mga pinintura mo doon. Lagay mo sa kabila. Pag titignan mo, parang natural stone na siya. Natural stone. Yung kulay brown na stone. Ilog. Ayos. So sa pagpahid lang yan. Tignan mo, baka maano itong pintura. Pagilid mo na, baka matamaan. Ayan. So ayan, malapit na po tayo matapos. Sabi ni JR, next week matatapos na to tayo rito. Ayan, shout out kay Mark, Sir Mark Christopher, kaya kay Ma'am Alma. Sige po, ma'am. So may pupuntahan po tayo mamaya, Lubao project ni paring Rex Vlog. So mga alas 3 po yun. Anong oras na ba? Nakapagpahinga pa tayo sa bahay, no? Bago umalis, no? Walang isang oras ng pahinga namin. Sige tayo. Okay, so ayan, dito na tayo sa Family View, Lubao. Lubao project ni paring Rex Vlog. Kaya parang Rex Vlog Builders. Rex. Wow. Yan, shout out. Yan, ganun kasi parang ano dito, Reggie. So, ang pupunta natin dito yung mga modular cabinet. Yan po yung ano natin dito, project. So, magda-down to sila ngayon. Nasa 1.4 plus yung kontrata natin dito. Parang isang ano na, maliit na bahay, mini house. Dito na tayo. $252. So may 8 minutes pa po tayong 8 minutes. So alas 3 po tayo na, alas 3 po kasi yung meeting time namin dito. So may 8 minutes pa. So ayan. Ayos. Lumuwang yung dam dito ang ganda na ng project. Laki ng project ni parang Reggie. Ang blurred yata. Ayun, blurred nga kanina. Awalan, jalan jayan. Adik po, man. Ajay. Sa lubong. Ijay ton, ton. Ayos. Tara. Ayan. So, asphalt po namin. Nung last na punta kami rito, wala pang concrete, countertop na granite. Quartz pala. Kalakata quartz, no? Kalakata quartz. Ayan, actual na po namin. So 1.4 plus project, ghost project mga boss.
Oo, pa isang bahay na yan na maliit. Tiny house. Ano, bumigat yung ano ni Buddy Jess, yung bag niya. Yan na yung pinakamalaking project nating cabinet, no? Oo. Tapos ano, PVC lahat. Laminated mga boss. Laminated board. Ang ganda na nito. UV board. Ganda. So palagyan pa dito ng ano, ng floating shelves ni paring Reggie. Okay na. Laking project. So marami tayong ano, malalagyan ng modular dito mga boss, mga closet sa master bedroom, mga CR. So pinakita ko naman na yun sa nung last na pumunta tayo. Yan dito, sample. So dalawang ganito, mas maluwang pa yata dun sa taas. So ito. Ayan o. So walk-in closet, tapos dito cabinet, tapos yung ano na to tawag dito, lavatory. Okay. Laki oh. Parang ano na to, salas na namin to eh. Oh, mas malaki pa sa salas namin to. Yung salas namin ganito lang yata eh. CR pa rin. Oo, dito CR lang. Ano. So lahat ng kwarto malalagyan mga boss. Tapos mga CR, yung mga toilet and bath. Tapos may powder room din dito. Yan. So meron pa doon sa taas. Ayan, kain tayo mga boss na. Kain tayo rito. May tira pa sila parang ready. May tira pa yung mga tropa rito. Hindi pa kasi tayo kumain ng ano, tanghalian. Diretso tayo rito. Wala doon sa Baguio, tapos Tangilig, tapos dumiretso na tayo rito. Nagutom. Kain muna tayo. Okay. So okay na tong project ko mga boss. Ayan project ni parang radio. Okay. Sana all. Ayan yung ano niya, perspective niya. Ito. Ito pala. Ito. Ayos. Tara. Congrats, pare, congrats ha. Bago sasakyan ni Pak Magunilya. Mga boss, congratulations po, bago po ito. Uwi na natin mga boss. Ay. Bago ako dito sa ano. Maluwang din, no? Maluwang din. Laksing yan po, no? Pare, oh. Ano na yan? Safety pa yun naman dito. Hindi ko alam kung ano yung mga pipindutin dito ah. Drive yan. Reverse. Ay walang ano. Walang camera. Bug! Matik no? Alam sa highway? Basta sa tingnan natin. Di ha? Sa'yo? Oo, basta yun. Walang gas. Wala bang gas? Hindi ka nakapayag dito. Gumagana yung ano niya. Ayun, kabila pala yung wiper niya. Baligtad. Ano tayo? Basta yun. Ano yung manibela niya? Maigpit. Itong manibela niya. Oh, saka pa tayo lalabas, baka mabunggo pa tayo dyan. Balik na tayo. Balik na tayo. Traffic din. Traffic dyan, stoplight yun eh. Maigpit man bela. Maigpit yung manibela niya. Kaya ng babae, hindi. Parang hindi. Ano eh.
service na lang naman yan to. Meron pa siyang neutral. Sabi nga natin yung sandaan dito. Wala ko ng pera yan. Yes na. Pang ano to? Dapat yung isa. I-test drive natin yung talagang buko. Medyo bigpit yung ano, malibela niya. Okay, mga boss, solid na namin. Ano to, pakalan to, Suzuki? Wagon. Wagon. Medyo may